What's up, LNS fam? Manuel here and welcome to another video of Lifestyles and Stickers. Guys, nandito tayo sa pinaka bagong Puma outlet store. Dito yan sa SLEX MAMPLASAN. Ayan, kakabukas pa lang nila. Tingnan nyo naman, may bulaklak pa. Let's go! Okay guys, so nandito na nga tayo sa loob ng Puma outlet store. Dito nga yan sa SLEX MAMPLASAN. At syempre kakabukas lang nila. At ito yung kanilang mga nakasale. Meron silang free Puma ball. Ayan. Kung naka-spend kayo ng 5,000 or more. Okay. Tapos meron pa silang buy one, get one free. Buy 5 pala, plus 1. 5 items plus 1. Okay, so ito yan. At bukod dun, yung sale nila, sabi nila doon kanina, may nakita ko 70, pero yung mga apparels yun. Mga sapatos hanggang 50% off. Hindi ko alam kung may 70, no? Titignan natin yan. Pero bagong lahat, guys. Palike muna na itong video na to. At kung hindi ka pa nakasubscribe sa channel, mag-subscribe ka na para lagi kang updated sa lahat ng mga napakita nating mga solid na mga sneaker deals. Ngayon, guys, meron tayong nakita dito. Buy one, get one. Pay the higher price. Ito yan, mga bags niya, no? So, tulad dito, price nito is 2,070. Okay, ito naman 1,000 pesos. 1,000 pesos yan. 1,100. Tapos alam ko maraming may gusto sa inyong mga backpack, no? So ito guys, so 840 na lang to. 840. Itong bag na to 840. Ito namang bag na to, tingnan natin yung price. 1,300. Okay, pero buy one take one nga siya. Okay, at kung magkaiba yung gusto nyo bilhin, yung mas mahal yung babayaran nyo. Anyway, papakita ko na ngayon sa inyo guys kung ano yung mga nakasale dito. Okay guys, so ito yung kanilang mga apparels, no? So kung makikita nyo, ayan, 70% off. So sampulan ko lang kayo ng 70% off tong jacket na to. Ayan, no? 789 na lang yan. Okay, so ito yan. Okay, Puma na jacket. Tapos yung mga shirts nila, lahat yan mga bagsak presyo na. Dahil nga outlet to, itong dress na to 2,000 pesos na lang. Eto guys, simulan natin sa mga sapatos, no? So 5,700 siya dati, ngayon 4,025, pero maganda naman siya. Okay. Eto ganun din, ganda rin, no? Tapos ito silver naman. Okay, 5,750 dati, ngayon ay 4,025 pesos. Tapos ito, isa pa 4,025. Ngayon kung gusto niyo mga mura, eto guys, so eto guys, ang presyo na lang nito ay asa ba? Ayun, 2,095 dati. Magkano na lang ba siya ngayon? 1,400 na lang. Okay. Eto naman, yan natin kung magkano na lang to. 1,675. Okay. So para 50% off. Eto naman, tingnan natin magkano kaya ito. So dati siyang 5,400, ngayon ay 2,700. Okay, tapos ito 4,800 siya dati, ngayon ay 2,435 pesos. Okay, ito naman guys, tingnan natin, kakaiba rin tong Puma na to, para ngayon ko lang nakita. 4,800 siya, ngayon 3,400. Okay, ito naman wala nakalagay na price, tanggal yung tag nya. Ito wala rin, ayun 3633. Okay, ito parehas lang yan, 3633 na rin dan yan. Okay, tapos ito nakita natin yung mga yan. Ito tingnan natin to, so 2,600 siya dati, tingnan natin kung magkano na lang siya ngayon. 2,100 na lang. Okay, ito naman 2,600 din dati, 2,100 na lang rin. Ito malamang ganun din, 2,100 na lang rin to guys. Pero ito tingnan natin kung magkano to. So 2,600 siya, 2,100 din, 2,104. Ayan. Okay, ngayon ito Celia mode. Celia mode, pampatangkad to, no? Pero walang price. Ito yung price niya. Ayan. So dati siyang 3,350, ngayon 2,680 na lang. Okay. So guys, ayan, titignan natin yung mga sapatos dito. So ito, magkano na lang to? 6,600 dati, ngayon 3,300. Okay. Ito 5,300, 5,350, hindi siya naka-sale. Ito 5,100 dati, magkano na lang siya ngayon? Tingnan natin.
O 3.6. Okay, ito ganun yan, 3.6. Ito naman, tingnan natin kung magkano to. 4.6. Okay, 4,600 pesos. Okay. Tingnan natin kung mayroon mo mga solid dito. Ito 1.4 na lang guys. 1,400 na lang, dating 2,914. Okay. Itong net fit 3.3 siya, 3.3. Okay. Ito naman, yun natin, wala nakalagay na price. Wala nakalagay na price. Ito, wala rin nakalagay na price. Pero ito 3.9. Yun natin, 2.7 na lang. Ito naman 2,065 na lang po. Ito guys, mga pambata. So kung may interested siya nyo bumili ng pambatang sapatos, ayan. So ito, 1,035 na lang yan. 50% off. Ito may ribbon pa, pula. So magkano na lang to? Wala nakalagay na price. Pero malamang libo na lang rin yan, 1,000. Ito naman, ito 1.7. Ito yan, 1,700. Ito naman 1,350 na lang rin to, no? 50% off yan. Ito guys, 1,155 to. Ito walang nakalagay na price dito, pero malamang 1,000 na lang rin yan. Ito 2.6 o 1.3. Ito ganun din to, 1,300 pesos. Ito naman guys, magkano ba to? Ito yung Cali Fashion Women. So 3.633, dati 5.1. Ito naman 3,670, tapos ngayon 1,800 na lang, 1,800. Tapos ito naman 1,195 o 1,195 na lang to. Ay pa rin tig 1,000, no? So ito 1,475, itong pulan to 1,475. Ito naman tingnan natin, 1,315, 1,315 pesos. Ito yan guys. And then ito tingnan natin kung magkano to. Wala nakalagay na price eh. Wala nakalagay na price to. Ito Puma basket na may ribbon sa likod. Ayan. For 2 ngayon, 2,115. 2,115. Ito yan. Ngayon itong Puma suede na to na may metal. Ayan. Tingnan natin ang price niya. 2,800. Ito 2,800 din yan. Itong Puma suede na to, malamang ito hindi na nakasale. Kasi normally ang Puma suede hindi talaga nagsisale yan guys. Okay guys, so ito pa yung iba pang mga sapatos. Titignan natin. Sana may makita tayong mga matitinding mga sale. So ito, 5.7 ngayon, 4.6 na lang. Ito yan. Tapos ito, ganoon din, 5.7. Pero hindi siya nakasale. Sa iba nakasale na to eh. Pero ito maganda eh. Ngayon ko lang nakita itong kulay na to. 4.6, 4,600. Ito naman, Palace Guard. Okay. Yung palang pangalan nito, Palace Guard. 4,344 Palace Guard. Ito isa pang Palace Guard. Ito magandang kulay na Palace Guard, no? Magkano siya? 4,344 din. Ito naman, RS Cube Puzzle. Nakasale kaya ito. O yun, 3,192. Ito naman, RS Cube din, 5,300, dating 6,630. Ito 6,630 rin to. 5,304 na lang siya ngayon. Ito ngayon ko lang nakita, no? 9.8 fresh. Okay, so magkano kaya ito? Nakalagay na price, pero ganda niya, oh. Ganda niya guys. Okay. Ito naman 5.1, price niya ngayon 4.1 na lang. Okay. Ito naman 5.1 din, 4.1 na lang ngayon. Ito 6,630 dati, 5.3 na lang ngayon. Tapos ito 6,390 ngayon, 3.1 na lang. Okay, ngayon dito naman sa baba, Ralph Samson. Wala nakalagay na price. Meron din white na Ralph Samson dito. Stick din, Puma. Magkano kaya ito? O yun, 3,640. 3,640. Ito naman guys, Fast Rider. Tingnan natin, walang presyo. Walang presyo, pero itong sapatos na to, wala rin presyo. Ay, ba't wala silang mga presyo? Diba? Paano natin malalaman ng mga prices yan? Ito, wala rin presyo. Ayun, meron. Ayun. 3.8 na lang siya. 3.8 natin, 4.8. 3.8 na lang ngayon. Okay. Tapos ito,
Ano ba to? Storm. Storm. Price niya ay 5,100. Sale ba siya? 4,100 na lang siya ngayon guys. 4,100. Ito naman, malamang pares lang niya yung mga naunang pinakita natin. 3,800 pesos. Itong sapatos na to, walang nakalagay na price. Natanggal ang tag. Tingnan natin itong isa kung meron. Kasi pares lang yan. 3,990. 3,100 na lang. So ito 3,100. Malamang ito 3,100 na rin lang yan. At ito 3,896. Ito yan. Ito naman guys, mga pang-basketball tsaka halo-halo na. Okay. So ito Legacy. So tingnan natin yung presyo nito. 4,984. Diba? 4,984. Ito naman, ganun din to, malamang. Tama. 4,984 din to. Okay, ito isa pa. 4,800. 4,800. Magkano yung presyo nito? Ayun, 4,984. Okay. Ito naman 5,100. Magkano ka lang kaya ngayon? Wala nakalagay na price. Walang sale price. Pero ito malamang meron to. 4,152. And then ito, kaya natin 4,152 din. 4,152 din to. Ito naman guys, 6,500 dati. Ngayon 5,500 na lang. Ayan, 5,560. Again guys, pinapakita ko lang sa inyo kung ano yung mga available dito sa pinakabagong Puma, no? So wag ako yung sisihin nyo kung hindi nyo gusto yung sale. Ayan, 5,560. Okay, 5,560. Ito malamang 5,560 rin to. 6,950, 5,560. Ayan. Okay, tapos ito mga ano to, no, collab with BMW and Ferrari. Okay, so itong Ferrari na sapatos na to 5,400 dati, ngayon 3,800 na lang. Itong BMW naman na to 4,500, ngayon 3,100 din. Okay, itong Ferrari na to parehas lang kanina. Ito BMW naman 5,400, ngayon 3,800. Okay, dito naman sa baba 4,800 dati, ngayon 3,400. Ganon din to, black lang yung kulay. Tama, 3,400 din. Okay, ito namang Ferrari na to, 3,400 din. And then this one, ito mura, 2,793. Ito namang Ferrari na black na to ay 3,800. Okay, ito guys, tinanong Puma na to, 3,409. 3,409. Ito, ganoon din to, 3,409. Ito naman, tingnan natin kung magkano yung presyo nito. 3,409 din pala to. And then this one is 3,409 pesos na lang. Ito guys, tingnan natin. 3,633 pesos. 3,633. Okay, ito naman. Ewan ko, nakita ko na to kanina, no? 4,600 pesos. 4,600 pesos. Ito naman, 6,630 dati. Ngayon 4,641. Okay. And then this one, ito malamang 4,641 din. 4,641 din to guys. Ito 4,641 pesos na lang rin yan. Okay. Ngayon ito 4,640. Tama ba? 4,641. Okay. Ito yan. Okay. Tapos pati ito, ganoon din. 4,641 pesos.